Sasagutin ang inyong mga katanungan. Diretsahan, hashtag pala tanong. Pagkat may pala. Ano ang tanong ni Gina Lynn? Iyan. Magandang hapon po, Chip. May tatanong lamang po ako. Ang aking kapitbahay ay sinadyang patunugin ang fire alarm sa aming subdivision at sa Migaw na may sunog na nagaganap. Kahit na alam naman po niyang hindi ito totoo. Sinabi niya na siya ay nagbibiro lamang at nagawa niya ito dahil sa kalasingan. May pananagutan po ba siya sa kanyang ginawa? Maraming salamat po. Alam mo, yung pag-iinom na hindi mo kayang maging maginoo, huwag ka na uminom, marami, konti-konti lang. E iba pag ang dahilan kaya ng rape, nakainom. Wow. Nakasaksak, nakainom. Hindi depensa ang alcoholism. Diba? Aggravating pa nga yan eh. Diba? Aba, alam ni JC ah. Kasabay kami nagsalita na aggravating ah. Pero sagot mo dyan, JC. Sagutin mo nga. Okay po. Inside. Ate Ginaline, ano? Sa katanungan po ninyo, sinasaklaw po yun dito sa Article 9514 o ang Fire Code of the Philippines. Base po sa sinalaysay po ninyo, ang ginawa po ng inyong kapitbahay ay maituturing po na pagbibigay ng hindi totoo o malisyosong fire alarm. So, pinagbabawal po ito ng mariin po ng batas kaugnay po sa Section 8 ng Fire Code of the Philippines. Kakaibat din po dito ang ating revised implementing rules and regulations ng nasabing batas na kung sino man po ang magbigay ng hindi totoo o malisyosong fire alarm ay pwede pong pagmultahin ng Bureau of Fire Protection ng halaga na hindi po bababa ng 37,500 po. Yeah, Tagalog. At hindi po higit sa 50,000 piso. Ah, hindi yung ano, yung bureau, pero mag-impose niya, korte. Yes po. Di ba, korte? Oh. Sa IRR po, Chief. Sa IRR po, CDFP. Ah, doon na magbabayad sa Bureau of Fire. Admin file. Diretso, magaling ng batas na to ah. Okay. 50,000. Para may income din naman ng Bureau of Fire siguro.